Okay, may nga po mga kaputas. Ito na naman tayo. Mana? Ano man? Balik mo nagkarga. Sa? Inyo ha? Paano ang botilya dyan? Itawag sirado. Tara ko. Ay. Okay. Napatay i-deliver. Okay mga kaprutas, no, ito na naman tayo, mag Shopee tayo. Yan, okay, ito kalawak, ito kalaki, oh, maraming puno ng mangga, maraming puno. Ito naman ang daan. Ayan. Ayan, maraming puno. Oh. Ayan. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko po. Yan, nandyan sa likod. Ayan, karga? Sa'yo karga dyan. Sa'yo karga. Ano yun? Ano? Ah, dalawang din na. Ito. Paguntong. Umuupan ka dyan. Kasi mo kuha na. Bakit mo? Kana ba ka ng bulak? Mami. Okay, tarok lang karga. Gina, kana dyan, di na ikarga? Mami. Oh, kanara? Kanara? Oh, dili. Okay, taname. Bye-bye. Ciao. Okay na? Bye-bye. Tara kami. Huwag niyong kalimutan ha, subscribe yung YouTube ko. Look, may nakaharang. Dandahan, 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 dandahan. Ayan. Yan. Yan, ang lawak, oh.